Hi guys! Tonight, we're going to check my newest iPad! Okay, so this is it guys. So, unti-unti na natin. Amoy-amoy muna natin. Grabe. Box pa lang, ang bango na. Yan, no? Medyo guys, medyo mahirap siyang buksan ha. Masyadong sealed. Paano ba to? Rose gold. Yung nakuha kong kulay. May insekto pa oh. So anong laman ng box? Ng iPad nandito. So tabi ko muna to. Then meron siyang design by Apple. Packaging. May mga booklets. Okay, basic. Then yung stickers. Woo! Stickers, Apple stickers. Bango. Yun. Bango. And meron siyang libreng charger, brick cable, type C. Fast charging cable. Ayan. So, okay. So, tabi na muna natin ito. Okay guys, so ngayon bubuksan na natin yung iPad. I-check natin kung nag-work siya. And titingnan natin kung paano natin i-activate yung iPad. Okay? So, ano? Apple logo. So ngayon, i-on natin siya. Hold natin yung power button. And then, nag-on na po yung iPad. So let's wait. Hello! Hello! So, nag-on na siya. So, bonjour! Okay siya. Japanese to, Japanese. Okay, so start natin siya. English, Philippines, setup manually, continue, and connect tayo sa internet. Okay guys, so kino-compare ko yung timbang ng aking original iPad and yung bagong iPad. So ito, medyo may konting bigat siya. Yan, medyo mas bigat siya. This is an iPad 5th Gen. And compare dito sa bago, mas magaan siya. Ano, very lightweight. Given na this is an iPad Air. Ayan. So na-input ko na yung Wi-Fi kanina. So set up na natin siya. Touch ID. Ayan. So dito pala. Dito. For security. Okay, so malapit na tayo guys matapos sa ating unboxing. Test lang natin kung okay na yung initial setup ng iPad.
So, ngayon meron lang siyang initial 73% charge. So, kailangan na rin natin siyang full charge. Ayan. So, this may take a while. Antay lang tayo. So, ito yung mga observations ko sa iPad, no? So, first, medyo magaan nga siya. Sobrang gaan niya. Tapos, mas mabilis siya, mas smooth yung interface niya. Tapos, ayun. Since brand niya pa ito, mas okay siya gamitin compared sa unang iPad ko. So, anyway, I'm going to set up muna yung iPad ko. Installan ko muna ito ng mga initial applications. Then, I'll get back to you to my next vlog. See ya!